Welcome back mga teknik sa YouTube channel. Galing ha? Ngayon mga teknik, magkakabit tayo ng Hero 5 para sa ating Mio Sporty. Siya mga teknik ay version 4. Ituturo ko sa inyo mga teknik kung paano ang diskarte sa stock bracket ng Mio Sporty. Isa-sound test natin siya na may silencer at walang silencer. Ito na mga teknik, simulan na natin. Ito na mga teknik, pasilip ko muna sa inyo yung ating kakabit na pipe. Yan, binuksan ko na. Yan mga teknik, yung elbow niya medyo makapal. Bago mga teknik, ito naman yung kanyang pinaka-canister, yung pinaka-pipe mismo. Ang nagustuhan ko dito mga teknik, sa bukod sa makapal na yung elbow niya, ay ano pa, yung kanyang pinaka-tip ay aluminum. Hindi katulad sa mga apido na plastic lang nasusunog pagka sobrang init na yung tambutso. Ito mga teknik, kalasin muna natin yung stock pipe bago kakabit na natin tong Hero pipe. Ito na mga teknik, simulan na natin. Yan mga teknik, nakabit na natin yung pipe. Dito tayo mga teknik, nagbutas tayo dun sa stock bracket niya kasi hindi nyo mapapasok ng todo yung elbow pagka hindi kayo nagbutas ng panibago kasi medyo iba yung kanyang pagka-elbow, hindi katulad sa stock. Ngayon mga teknik, atin ang isa sound test ng merong silencer. Yan mga teknik, narinig nyo na yung kanyang tunog ng may silencer. Ngayon mga teknik, tatanggalin naman natin yung silencer at susubukan naman natin yung kanyang tunog kapag walang silencer. Kasi mga teknik, napakaganda ng tunog nito. Gawa ng dati, nakagamit na ako nito, pinagbili ko lang nung nagipit ako. Ngayon mga teknik, bumili ulit ako ng pipe. Yun pa rin ang brand kasi nagustuhan ko, bukod sa mura na, ay maganda pa yung tunog niya pagka walang silencer. Mabase siya, buong buo yung tunog niya. Kalasin ko lang mga teknik itong kanyang silencer. Bago isa-sound check na natin mga teknik ng walang silencer. Ito na mga teknik, atin ang i-sound check. Yun mga teknik, kung may tanong pa kayo, mag-comment lang kayo. At kung nagustuhan nyo naman itong video, huwag nyo kalimutang mag-like, mag-subscribe. Marami pa akong video parating. Salamat sa panonood and God bless.